Sa complete name, ma'am, pangalan na to. Jeremy Moania. Andam na ba ka, nga mukanta sa atong Christmas Station ID, ma'am? Andam na! 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ningning ng kalangitan, hawin ng lahat sa iyo'y makarating. Okay! Ito na to sa ilang pamilya, mga kasama. Ang ato ang, unahon na to ang gift packs na to. O, syempre, apil pa ana ang atong non-alcoholic wine. Mga silingan, ginauhag ko kamo na maminaw sa DXDC RMN Davao na paminawon ninyo ang mga balita nila, dili lang sa ilahang drama, kundi sa balita na labas pa kaayo. Salamat. Kauban si Radyoman, Erin Lumusbog, kini si Radyoman, ay ni Ginita, Tatak, RMN.